Masaya ka sis, charot. So napapayag ko yung aking asawa na bumili nito. So dahil siya ang nagbayad, ako mag-a-assemble. Sa pag-a-assemble, nagamit ko lahat ng aking parte ng katawan mula ulo hanggang paa. Gamit lang din ng isang gunting, charot. Kasi hindi ko mahanap yung tools. So ayan na siya. So ako lang talaga ang nag-ano niyan guys, kasi yung aking Diyosawa ay hinihan ko muna siyang mag-have fun, ganon. So ako lang talaga dyan. Tapos alam niyo ba kung gaano ko katagal na naano yan, na natapos yan? Mag almost 2 hours din siya guys kasi sa baba medyo nagkamali akong konti. Taros inayos ko pa. So ayan na siya. Akala ko nung una maiksi siya but yeah, matangkad pala siya. Charot. Pagdugtong-dugtong, 'di ba? Ang saya-saya pa ng auntie niyo diyan. Pero alam niyo kung anong oras na? Tingnan niyo mag-11 na ng gabi, 'di ba? Ayan, so pagod. Charot. So, ayan na siya. Ang ganda niya. So, maraming salamat sa aking Diyosawa. At ngayon, pinag-iisipan ko, saan ko ba ito ilalagay? Charot. May pa-dance-dance pa yan. Charot. Pagpasensyahan niyo na dahil gabi na, nababaliw na, kulang na sa tulog. Charot.